waga na o kuan. Luya ka. Oh, hindi ka bagyo na to gamiton. Atot lagi. Uy, naka-pouch na ba yan? Basig maapas pa to nila, Tyler. Ano ba? Di pa to na eh. Oh. Tulog na. Tawagin ko sila sa jeep. Kaya. Jeep eh. Okay, labong na pa tagbilaran. Kaya comfort. Sayang po. 8:30 ka pa katong flight. So we're here. Yeah. Training kuya mi. Oh, training. Yung yan sa shoes training. Oh, dali na. Training nyo. Morning. Morning. We are now here at Clark International Airport. Nangawa. CR. Ah, yun. Masama na. Hi guys! Hello. Dapat i-action ka! Tama. Baktas na, baktas! Baktas kayo, may katuon sa mga hotel! Ayan! Goal na tayo, sa road na ni SM. Ayan! Pakipas na po kasi We're here na! We're here na! We're here na! Sa mukha, uy! Abot na gyud. Igan na lagi Ang oras ni ano. Wala aircon. Wow. diri. Wala aircon. Nga kani siya guys, Session Road na ni at bang pa sa Session Road niya SM na na. SM. Niya Session Road. Nasi ko na ni Greenman ngunita. Hello guys, it's 3 o'clock in the morning. Good morning. Ano? Yeah. Coffee king. So ani ra na ita mo mataog sayo no. Mojog kami ganini. Buhol pa kay latag ubod ka. Asa bitaw. Sa Bohol mo pa ikatog. Dire mo imata. Wow. Panay bundok sa bayan. Ay, hindi pa muna ma-appreciate. 1 hour drive to Atong Benguet. Habulin po na, hindi po na habulin. Ang una pong makikita ng mama is the sunrise. Yun pala yung hahabulin mo. Hindi ka maigo. 5:25.
And tanawa ba? Dapat yun 11 degrees. First off. Kumusta ang buhay-buhay? Nipis kayo. Ikaw. Na lang. At least, dili ko. Ako ka, magbunit ako. Bugnaw na ako ang ilong ko. Ulawa na, nigahi na. Basig na yung parelong po. Ay, cute! Cute na, cute po daw. Tayo. Hindi pwedeng bumalik dito sa entrance kasi hindi nga rin kayo mapapagod kayo. Ganito ba kung kasal, di ba? Blue, Oo. pagkasal. Yan man to. Decoration, pagkasal. Dili dito sa mamilit ng uha. Oy, gagawin na ka. Kumusta mga tuhod? Bilangkan yun para makapicture. Ah, pili bayad di mo picture tayo na bilangkan ka kayo. May sasatanawon yung si Purman yung kaibiga. Hindi ako ba? Bisa kasagot. Basta din ang posisyon. Da, picture. Now. Musta mo diha? Wala pa nag-call. Atop pinggit. Atop. Oh my God!